Ito, ang 3 facts about our best-selling Lotus Pressure Washer. Now watch this dahil baka nandito na ang sagot sa tanong mo. Number 1, self-priming ng tubig sa gripo ba o sa timba? Self-priming. Function po ito ng pressure washer para makahigop ng tubig. Kaya we suggest to start priming gamit ang tuloy-tuloy na supply ng tubig mula sa gripo. Kung hindi naman po accessible ang gripo, pwede nyo pong gamitin ang timba. Gaano nga ba kalakas ito? Meron lang naman po itong 1,500 PSI na kayang-kayang magtanggal ng mga lumot at matitinding dumi dyan sa mga simento. At syempre, na-adjust din po ang pinakabuga ng tubig neto. Number 3. Paano nga ba magiging foamy ang ibubuga ng soap bottle natin? Gumamit lang po tayo ng mabulang klase ng sabon, no? At syempre, available din yan dito kay Buildmate. May pahabol na tanong ka pa ba ka Buildmate? I-comment mo lang yan at let us help you. Salamat sa pagtanaw mga ka-Buildmate!